This is Mr. here and Katrek. Today, I'm gonna show you my sticker book and bike. Sa kanya to, guys. Opo. Pero hindi po ako marunong. Dapat bibili lang po ako. Bibili akong bike ni Tita Shana ko, guys. Bibili po ako yung may yung yung bibili po yung kasi yung may wheels din nakalagay dito sa yan. Yung dito. Yung training wheels. Yung bilog siya, guys. Opo, guys. Magaling ako. So, papakita ko sa inyo itong sticker book ko. Ito po. So, guys, papakita ko sa inyo. So, wait lang po, guys. Tingnan yung pagbabike ko, guys. Opo. Ang galing po, guys. Isang kamay, guys. Opo. Ayun. Walang kamay, guys. Tingnan nyo. So, guys, papakita ko na po sa inyo yung yung sticker book ko. Walang kamay. Ang galing po niya, guys. Kaya lalagay ko po kayo sa camera. So, wait lang po, guys. At ayun na nga, guys. Ito yung page. So, ito po sa kanya. Ito po sa akin. So, yung sa akin. Wait lang po ito eh. Dito po. Hindi. Bakit sa akin guys, so ito yung sa akin. Sa kanya, guys. Saan yan? Sa YouTube? Sayang. So, natanggal yung niya. Ito yung niya, guys. Higaan. So, ito po yung niya. Ito po yung igaan niya, guys. Yung igaan mo. Ako balag lang kami. So, dito na natin tayo. Hindi, balik sa akin. So, guys, pagkita ko sa akin. So, ito po yung damit niya. Ito po yung bedroom. O, the dress. So, dito na po natin tatapusin ang vlog ni Zaria. So, ito po. So, bye, guys. Bedroom. Hindi! Yung So, ito po yung cellphone. Yung guys. So, dito na po tatapusin ang video. Give me a huge thumbs up. Subscribe to the channel. Bye-bye.